Minsan, gabi-gabi bago ka matulog sa apartment mo sa Toronto, habang nanginginig ka sa lamig or pagkatapos ng 12-hour shift mo sa ospital, sa US, sa Amerika, sa California, ano ang patuloy na pinapangarap mo? Isang 5 bedrooms na mansion sa probinsya. May malawak na balcony, may covered porch garage, 2 palapag, 2 stories, kulay puti. Pinalilibutan ng matataas na gate, matataas na fence. Tapos sabi mo sa sarili mo, para sa pamilya ko to, para sa retirement ko to, para sa pangarap ko. Pero aminin natin ang katotohanan. Let us use our imagination na nakatayo na ngayon ang bahay na ito. Binabayaran mo ang property tax, binabayaran mo ang kuryente, ang ilaw at ang tubig. Pinapaswelduhan mo ang mga kamag-anak mo para tumira at magbantay. At ikaw, 2 linggo hanggang 3 linggo mo lang siyang matutulugan sa loob ng 1 taon. Kung meron kang pamasahe para umuwi ng Pilipinas at payagan ka ng employer mo na makapagbakasyon. Ang pangarap mong retirement home, naging gininto ang kulungan ng pera mo. Kaya stay with me. This is a friendly reminder. Paalala bilang kaibigan. Panoorin mo ang videong ito hanggang dulo. Hindi pa huli ang lahat. Dahil sa videong ito, pag-uusapan natin, bubuksan natin ang mga mata mo sa totoong halaga ng pangarap na ginagawa mo. Phase 1, the liquidity trap. So let us discuss our first major realization. Kasi nung nagsimula kang magpadala ng pera, pampatayo ng bahay mo sa Pilipinas, ano ang mga iniisip mo? Investment ko to. Pero magpakatotoo tayo. Ang totoong investment, yung nagpapasok ng pera sa bulsa mo buwan-buwan. Ang 5 kwarto na bahay mo na dream house na itinayo mo sa probinsya, naglalabas ng pera sa bulsa mo buwan-buwan. Kaya kung minsan, katulad dito sa Canada at sa US, sa Amerika, pinaghihirapan mo ang bawat dollar. Binabawasan ng tax, binabawasan ng CPP para sa iyong TFSA or ng RRSP o ng 401k or IRA at high-cost health insurance pagkatapos mong makipagpalitan ng iyong blood, sweat and tears sa snow at sa walang katapusang overtime. Ang natitirang sweldo mo direktang pumupunta sa semento, sa iron bars at pinturang mamahalin sa Pilipinas. 12 million pesos ang halaga ng naipadala mo. Diyan mo ibinuhos ang buong buhay mo. At nung natapos ang bahay, nakakulong ang 12 million pesos mo sa 4 na sulok ng semento na walang bumibili at walang umaarkila. Nakalock in ang buong retirement fund mo sa isang property na hindi mo maibebenta ng mabilisan kapag nagkaroon ka ng pangangailangan ng emergency sa kalusugan mo. Kaya ginawa mong bato ang pera na dapat sanay nagbibigay sa iyo ng monthly cash flow at peace of mind. Kaya nagkatotoo sa iyo ang kasabihan na pera na naging bato pa. Phase 2, the emotional and financial maintenance burden. Now, this brings us to the second hard truth, the emotional and financial maintenance burden. Kasi akala mo nung una kapag natapos ng itayo ang bahay, tapos na ang gastos. Pero diyan pumapasok ang malaking pagkakamali. Ang 5 bedrooms na mansyon na ipinagawa mo sa probinsya ay nangangailangan ng maintenance. At dahil wala ka doon, kanino mapupunta ang pakinabang? Siyempre, sa mga kamag-anak mo na nakatira doon ng libre. Sila ang gumagamit ng master's bedroom mo habang ikaw ay nakatira sa isang maliit na basement apartment sa Vancouver or sa Toronto or sa Montreal or isang kwarto
sa New York City. Sila ang nag-e-enjoy ng aircon habang ikaw ay nagtitipid sa heating para lang makapagpadala ka ng pambayad ng kuryente nila. At kapag nasira ang bubong, sino ang tatawagan? Siyempre, ikaw ang tatawagan. Kapag kailangan ng bagong pintura, ikaw ang magpapadala. Kapag kailangan ng pambayad sa property tax, ikaw din ang sisingilin. Kaya ang naging ending, naging caretaker ka ng sarili mong bahay galing sa malayo na hindi mo naman natitirhan. Habang nagpapakapagod ka sa ibang bansa para panatilihing maganda ang bahay, nagiging dahilan pa ito ng sumbatan at away sa pamilya. Kasi kapag huminto ka sa pagpapadala ng pambayad sa maintenance, ikaw ang lalabas na masama. Nagtayo ka ng monument ng tagumpay mo pero ang kapalit ay ang patuloy na pagkakaubos ng lakas mo at ng sweldo mo. Phase 3. The balikbayan reality versus the retirement dream. Which leads us to the ultimate phase of this journey. Dumating na ang araw ng retirement mo. Nag-retire ka mula sa Canada, mula sa US, sa Amerika, or sa Europe at maging sa Middle East. Inimpake mo ang buhay mo at umuwi ka na sa wakas sa 5 bedrooms mansion mo sa probinsya. Sa unang 3 buwan, masaya. Pero pagkatapos noon, magugulat ka na sa katotohanan. Ang 4 sa 5 kwarto ay walang tao. Kung minsan, nagkakamold ang mga dingding at mga haligi dahil sa halumigmig at dahil maulan. Ang pamilya mo na inaasahan mong makakasama mo, may sarili na rin silang buhay at pamilya sa Amerika na ayaw namang sumama sa iyo. 2 lang kayo ng asawa mo sa isang napakalaking bahay na napakahirap linisin at napakamahal ipa-aircon kapag sobrang init at malayo sa magandang ospital at pasilidad. And then, napagtanto mo na ang totoong kailangan mo sa retirement mo ay hindi pala 5 bedrooms at grand staircase. Ang kailangan mo pala sa retirement mo ay isang malinis, secure at manageable na 2 kwartong bahay lang or condo na malapit sa ospital at may sapat na cash flow sa bangko para hindi ka nag-aalala sa medical inflation sa Pilipinas. Kaya ipinagpalit mo ang iyong financial freedom para sa isang estatwa ng garbo na hindi mo naman pala kailangan. Kaya this is a friendly reminder, paalala bilang kaibigan. Hindi pa huli ang lahat. Kung balak mo palang magpatayo ng bahay or nag-iisip ka na gumastos ng milyong-milyong pera para sa malaking mansyon na gusto mong ipatayo sa probinsya, huminto ka muna at huminga ng malalim. Kaya patawarin mo ang iyong sarili kung akala mo noong una ay ito ang tanging paraan para patunayan na nagtagumpay ka sa ibang bansa. Hindi mo kailangang patunayan ang halaga mo sa pamamagitan ng simento at bakal. Ang totoong tagumpay ay ang totoong pagmamahal sa sarili mo at sa pamilya mo ay ang siguraduhin kapag nag-retire ka, hindi ka magiging pabigat, palaasa, at palamunin. May pera ka sa bangko para sa kalusugan mo at may kapayapaan ang isip mo. Hindi mo kailangan ang malaking mansyon sa probinsya para maging maligaya sa pagbabalik bayan mo. Ang kailangan mo ay kalayaan. Kaya isave mo ang pera mo, alagaan ang kalusugan mo, at simulang itayo ang retirement na magpapalaya sa iyo. Hindi yung magpapakulong sa sarili mo at sa pera mo.